Oke. Tenggel. Hacing. Hacing. Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon, makeup artist tayo ngayon. Wow. Isa sa mga pamangkin ko nag-request sa akin na ayusan ko siya. At sa akin naman, sakto kasi birthday niya ngayon. So, yun na yung magiging birthday gift natin sa kanya. Nakita niyo sa isang vlog ko eh, nung decoration ni ng birthday ni Kuya. So, siya yung katulong ko doon. So, papakilala ko sa inyo ang aking tamangkin, si Yana! Okay, ngayon, dahil nga birthday niya, aayusan ko siya. Pang ilang birthday mo ngayon? 14? 14th birthday niya, so batang-bata pa ito. Hindi natin siya i-over-makeup. Ayoko din ng masyadong dark na makeup. So, makikita niyo, hindi natin i-dark yung makeup niya. Para alam yun, fresh lang, dalaging din, gano'n. Okay, sobrang dami na nating chika, mag-start na tayo. Naligo na siya. So, diretso na ulit tayo sa moisturizer. Ito yung gagamitin nating moisturizer sa kanya. Hindi ko pwedeng gamitin sa kanya itong Clinique ko kasi hindi ko na nga alam kung kailan yung expiry nito. So, para lang to sa mukha ko. Kasi matibay itong mukha ko eh. Balat kalabaw yun. So, itong gagamitin ko sa kanya. Ano pa nga ito? Axe Organics Aloe Vera. Tinanong ko naman siya kanina. Hiyang naman daw siya dito. Ihihitan ko siya ng kilay. Pero, haalisin ko lang yung lagpas. Kasi, hindi naman nga din siya araw-araw nag-makeup. Ang pangit naman kung ipapak natin yung kilay niya. Tapos, pag darating yung araw na hindi na siya naka-makeup, kitang-kita na nakalbo yung kilay niya. So, ayoko nang ganun. Kasi nangyari na rin sa akin yun. Alam mo yung ganda ng kilay ko, sobrang taas. Tapos nung nagilamos na, ay, wala na akong kilay, bye! Yun ang nakakaiyak dun. Ilalagyan ko rin siya nitong Hello Aloe from Pristine PH. Pagkat lang. Huwag ka muna agad didilat, ha? Okay, next. Dahil wala naman akong nakikitang kailangan i-color correct sa kanya. Didiretso na tayo sa foundation. Napakapalo naman itong batang ito. Dalawa kaming puyat, pero ako lang yung may eye bags. Ba't ganon? Hindi lang alata. Ito pala, gagamitin ko sa kanya yung Maybelline Fit Me Concealer. Ayan siya. Anong shade nito? Ang shade nito ay 20 Sun. Feeling ko ka-shade niya to. So, kukunin ko yung shade niya sa leeg. Tingnan ako. Mag-swatch ako ng dalawang kulay. Kinatry ko rin itong L'Oreal Infallible. Pero mas paputi ito eh. Titignan ko lang din kasi kung acidic ba siya or ano. So, ayan yung swatches. Ito yung L'Oreal Infallible. Ito yung Maybelline Fit Me. So, kitang-kita nyo yung difference, di ba? Ito yung mas pasok sa shade ng balat niya. Nag-oxidize, oh. Yung Fit Me, oh. Nag-oxidize na talaga siya. Kahit naman hindi acidic talaga, based sa observation ko, ah. Kahit hindi acidic yung tao, talagang nag-oxidize yung Maybelline. Ewan ko kung ba't ganun. Or ako lang ba? Let me know guys, comment kayo dyan. Sorry, let me know. Vlogger. Let me know. May experience din ba kayo sa Maybelline na ganun na nag-oxidize siya kahit hindi ka acidic? Kasi madalas mangyari yun sa mga nagiging kliyente ko eh. Hindi naman daw sila acidic, pero ginagamit ko sa kanila yung Fit Me. Kahit yung Fit Me Foundation, ganun din. Mabilis mag-oxidize. Tignan mo, oh. Ang puti-puti sa una. Pero maya-maya yan, mag-oxidize yan. Mapapansin nyo mamaya, kung ano na, lumalapat na sa kulay ng balat nyo yung kulay ng concealer na to. Gagamitan ko na rin siya ng sponge. Akalat ko na lang yung nilagay ko gamit yung brush kasi hindi naman niya kailangan ng masyadong coverage kasi nga mahinit siya. Ito ang natira sa sponge, isa-swipe lang natin sa leg niya. Swipe lang. Meron ka palang laugh line, no? Ito. So, isa-set na natin yung mukha niya. Uunahin ko iset yung dito niya. Kasi meron siyang laugh line. Ikat natin sinet agad yun. Malaki talaga yung chance na mag-crease. Pero, depende sa case eh. Minsan kapag sobrang lalim talaga ng laugh line, wala talaga. Kahit anong gawin mo, magkikrease at magkikrease talaga siya. Kailangan mo na lang tanggapin.
Wait lang. Huwag mo nagagawa ng kahit anong reaction. Poker face lang muna. Ganyan lang. Tapos next yung under eye. Tingin lang sa taas ha. Huwag ka muna titingin sa baba. Ang ganda ko sinasabi. Hop, tingin lang sa taas. Hold. Okay. Pagkat ka muna. Dilat. Para mapahingin yung mata mo. Okay ka na. Sige. Sambila naman ha. Look up. Hold lang. Okay. I-set na natin yung buong mukha niya. Next, magpo-proceed na tayo sa kilay. Babrush natin yung kilay niya. Then, mag-start ako sa dulo. Mas gusto ko talaga nag-start sa dulo. Gamit pala ako nitong makeup puff na to para hindi ko madikitan ng kamay yung mukha niya na naka-foundation na. So, nakita niya, inuno ko yung dulo para yung matitirang product sa brush ko. Yun lang yung ginagamit ko para sa bandang unahan. Kasi mas mukha siyang natural kapag alam niyo yun, light to dark yung itsura niya. Next naman, lalagyan natin siya ng Pristine Brow Soap and Yellow Aloe. Lalagyan natin ang kanyang kilay. Tararin! May kilay na ang ating mo, girl. Magpo-proceed na tayo sa eyeshadow. Magsa-start ako dito sa shade na to. Ito. Pikit. Pikit lang. Pikit hindi tirik. Pikit. Next, gagamit ako ng mas maliit na brush. Gagamit ako ng mas maliit na brush dahil maliit yung mata niya. Gagamitin ko tong shade na to. Ito. Para siyang toasted orange. Sobrang haba ng bilik mata. Tingnan nga din sa camera. Hindi ko talagang mixing bilik mata ko. Okay, next. Lalagyan natin siya ng bronzer para hindi na flat yung kulay niya. Ibabalik natin yung kulay ng balat niya na na-flatten dahil sa foundation. Next, maglalagay tayo ng blush on. Ito lang din yung gagamitin ko. Hindi pa ako nagdala ng blush on. Ngayon, nalagyan natin siya ng highlighter. At last step natin is ang kanyang lippy. Ito ay 3CE. Dalawang shade dyan, yung shade nito isa. Ang shade nitong isa ay Hit Me Up. Hit Me Up, tsaka Mirror-like. Paghahaluin ko siya. Yung Hit Me Up, ito yung orange. Tapos, itong mirror-like naman is yung pink. Gagamitin natin ang ating mixing palette. At itong spatula. So, gagamit ako ng brush para paghaluin sila. So, ito na ang kanyang final look. Ayan. So, freshy-freshy lang siya. Pagpapalitin ko lang siya ng damit. Pagkatapos nun, magpaproceed na kami sa mismong photoshoot namin. So, keep watching! Hello sa Tagaylaw! Welcome to my vlog! O, di ba sabi mo gusto mo kasama?
for today's vlog. Ayan nga ang ating model. Oink, oink. Yung mga damit na sinuot niya kanina, panyan sa video ng model niya. Binibenta ko yun, guys. Guys, inawain like, po akong model. Nag-endorse lang pala. Binibenta ko yun, guys, for only 150. Anything, doon sa mga sinukot niya na yun kanina. Pati itong suot ko na to, 150 lang din to. So, abangan niyo yung live ko. Nagbenta. Thank you so much for watching. Like, share, at subscribe. Pakisampal na rin yung notification bell. Yan ang lagi kong bilin sa inyo. Kasi gusto ko na maging updated kayo kapag darating na yung next na i-upload ko. Thank you guys sa patuloy na pag-support sa aking ka-artihan. Bye-bye! See you on my next one!